Hindi mo nakakita eh. Makita. Hi guys. Ganun ka. Kain tayo. Di naman natatakpan yung... Kainin ko na eh. Ayun. Kain tayo ng Ano ka? roasted na isaw ng baboy. Saka sausawan na di makita. Yes, and to start this Saturday shiny, natin ang isa na namang matinding tapatan ng mga Queens for Immunity. Yun, no? Pero bago yan, let's see the latest happenings sa ating Napakarami. Kalbo na ako. Kalbo na ako pa. Kalbo na ako. Last Saturday, all that queendom. Nakarap sa Lexingtado ang Barangtula Sina Solen at Captivating Cat Cat. Kain tayo, kain. Ito yung hindi pinarito. Ito pinarito. Ito hindi. Laga lang. Sila ay haharap sa isang community challenge. At ang theme ay Shine Bright Like Passion. Kamulit pa yung ano. Isang kilo ko na maubos ito guys. Super sarap talaga. Pag tinusted mo na yung isaw ng baboy. Pahalin mo. Ito, yung nilaga lang. Pero, ano na rin yan, templado na. Ito yung toasted na isaw. Kaya, samahan nyo ako sa pagkain. Show me that you are that queen, and immunity to you, I will. Tapos, sausawan na malupit. Ang naging isang Reyna Hatalera, Reyna Peñas. And together we are the... Kaya ito tostado eh. Naka-play yan pa. Parang hindi ko na kaya. Maubos to. Dalawang kilo guys, ito na lang natitira. Dahil sobrang sarap. Pero mas masarap lagi talaga pag may kanin. Hindi kaya kainin pag puro ulam lang, dapat lagyan ng kanin. Pang pasarap. Hindi na lang. Matatapos na. Sausawan natin. No, ito guys yung ano, yung hindi pinarito. Templado na rin to. Kumbaga parang nalagyan ko lang ng kunting suka to. Dabis na.
kamuning, shining, bright. It's just wow. No, but there is a queen who shines so bright that the executioners Medyo. fail to dismiss her light. For your art, talaga drag is art. I find Patulala na. Sobrang busog guys. Ha? Kasi? so entertaining. 2 kilo ito na lang natira. Oh. Kaya mamaya, kita-kita ulit tayo mamaya. Ibang putahe naman. Kaya huwag nyo lang kalimutan mag-like, subscribe. Yun guys, at saka ano na rin yung bell button para updated kayo lagi sa aking susunod na mga vlog. Putahin kakainin natin sa araw-araw, ha? Guys, ito isa lang to sa recipe for the day. Okay, bye.